Good morning, Lita. Untok pa. Off mo na natin electric fan mo. Tara, kain muna. Gorilla. Gulo-gulo. Gumumugam. Di pa. Gluglo. Goring. Pizza. Ice cream. Taco. Go! Oh, good boy. That's my boy. Good boy, good boy. Yes. Sige na, eat. Enjoy. Good morning. Good morning. Good morning. Nasaan ka lang? Si my love, nag-withdraw kasi kailangan namin ng pera pang gas. Ang mahal-mahal talaga pag may sasakyan. Hindi namin afford. Kaya okay na tong nangihiram-hiram lang muna. Grabe yung presyo ngayon ng gas. Parang pag mag-on ako ng aircon, nanginginig ako. Ngayon, pupunta na tayo sa ating 4th destination. Medyo malayo-layo yun. Pero we'll make sure na yung dadaanan namin patag lang. Dadaan kami kung saan dapat dumaan si Hero. Pag hindi talaga kaya, wala, cancel na yon. Hindi kami tutuloy. Kaya sana yung mga susunod na destination namin maging okay. Yung daan, yung pet friendly, at yung setup namin okay sa kanila, yung mag-charge kami ng Hero. Yun. Let's G na. G. Maghanap na tayo ng mapagkakapihan. Pero doon tayo sa magandang view. Maghanap tayo ng magandang view. Na kami. May nakita kaming pwedeng pagkapihan sa gilid. At tingnan nyo naman yung view. Oh. Diyan mo malalaman. Nasa Pilipinas ka pa rin. Kasi may mga wire. Ganda ng view dito, kuya, no? Grabe. Kita yan ng mayon. Oo. Tago nga yung mayon ngayon eh. Pagka maliwanag, kitang-kita yung mayon dyan. Ganda dyan. Mo. Ayun o. Naanohan ng ulap. Ayun siya. Yun. Ayan ang mayon. Tinatawag itong world's most perfect volcanic cone dahil sa perpekto nitong hugis. Ayun! Sabi namin magkakape lang. Nauwi na sa kinalas with maruya and chicharon. GG. Thank you po. Ito na kayo, mamo. Gaantayin na sila, pero. Hello! Hi! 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 Kiss ka, kiss ka, kiss! Oh, sige lang, nagawgawan na. Hala. Bigyan mo yung iba, oh. Aray ko. Lakas naman. Sige. Sige. Oh, sige na yan. Ito, oh. Dito, oh.
pa. Dami oh. Yes po. Pwede po ang pet sa inyo? Pwede na. May ano po kayo? May campgrounds kayo? What do you mean by campground? Yung pwedeng Mag-tent. Sa mga tent. Opo. Gusto pa kung magpa-tent ngayong tag-ulan kasi pagka ang tubig kasi dito, di ba papababa pa gano'n? Sobrang lakas po talaga, nababasa ang ilalim. Kaya yung mga tent ko dyan, tinatanggal ko. Nasamaan tayo ni ate dun sa campsite nila. Sobrang accommodating si ate. Agad na inoffer ni Ate Vivian ang bago nilang camping site nang nabanggit namin sa kanya ang gusto naming gawin. Sa sobrang accommodating niya, sinamahan niya pa kami papunta dun. Sobrang excited kami na makita yung campsite. Thank you, Ate Vivian! Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Sinusundan namin si ate kasi papakita niya sa amin yung campsite. Sobrang bait ni ate, sobrang accommodating. Kaya pupuntahan natin. Pero sa taas pa yun, hindi ko alam kung kakayanin ni Hero. Sundan na lang natin. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Sabi ni ate kanina, Ay, samahan ko na kayo. Malapit lang yun. Just lang yun. kanina po tayo nagdadrive. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
Kaya. Tayo. Kaya ko. Ang tanong, te, kaya ba ako? Kaya yan. Ako yan eh. Absent ka ng 5 days. Para 5 days. Absent ka. 1 week. Dito lang tayo. Ber, ba't umitim ka, Ber? Akala ko may sakit ka. Sobrang pag napupunta na ako dito, parang ayoko nang umuwi dun. Ngayon nga parang ayoko na umalis. Ang ganda sa taas. Parang refreshing. Pagka pumunta kami dito, gabi na ayoko namin umuwi. Ako po, ito na naman ang kalbaryo natin. Si Mami scared of heights. I'm scared of my weight. Hindi ng heights. Oh my gosh. Yan ang sinasabi. Bawasan ang pagkain, Hazel. Yan, sasabihin ko sa'yo ng paulit-ulit. Paano, di ba, dito tayo nakatira? Tapos ganito pa tayo kabigat. Tapos syempre, paalis na tayo. Sasakay na tayo dun sa i-try natin. Tira mo ko. Tapos sasabihin ko, ay, nakalimutan ko yung susi. Kunin mo nga sa taas. Bakit ka mag-isa? Thank you po. Thank you very much po. Ingat po. See you soon. Pabalik talaga kami. Sige po. Thank you. Let's go. Sa inyo po pwede mag-inquire? Hello po. Pwede natin makita yung campground daw. Mag-inquire lang muna kami. Thank you po. Bye, sir. Ma'am, bye-bye po. We're at our 7th destination. Gusto mo? Gusto ko to. Forest feels. Tao po. Tao po. Ganda. May bakod. Safe tayo. Gubat na gubat. Ang sarap. Ang sarap talaga pag nature na nature yung nasa harap mo, no? Refreshing. Pero overnight kami, tapos may ido kaming dara. Okay man lang po yan. Wait, ikaw tarantan ka. Uga po. Hala. Hindi pa siya nagbabark, no? Dahan-dahan, ha? Mahulugan tayo ng nyog. Bakit ay Patay ka niyan. Love! Bakit? Wala!
Wait lang. Dodoon na natin si Mama Jean. Let's go! Let's go! Hey, check ko lang yung balance ko dito. Grabe. Grabe. Wow. Pwede na lumakad. Ha. Kaya lang yung mga parang pako. Malapit na tayo. Malalakad na ng ako. Ano ito? Yan. Ay! What you doing? Mommy, matagal daw. Ang tagal mo daw. Naghanap pa ako ng tindahan. So, nalakad kami pa doon sa car. Hilalala, kaguning lubot. Bye-bye! Kuya, call kami sa'yo ha. Thank you po. Go. Go, Amber. Go, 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 Amber. Go. Go, Amber. Okay sa inyo dito ang pet? May dog kasi kami. Okay. Ang ano lang po is, bawal lang po talaga Sa pool? Oo. Pero okay man lang po may mga nagdadala po dito ng mga dog. Saka may ano naman kami, pang kuaman kami ng poop niya. Sige, okay man lang po may mga nagdadala man po dito ng ano. Naawa na ako kay Amber. Ligong-ligo na. Lahat ng mapupunta natin ako ganyan siya. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets sing. Side by side and no limit to what we can do. Uy, may swimming pool. Gusto ko dito. Shucks. May dagat. May tulay. Lake yan, anak. Tapos may mga fishing ka dyan sa gitna. Mga bamboo. Mimingwit na. Oh, ibig sabihin, pwede tayo doon. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Nag-iikot kami kung alin yung mga maaabot ng i-try namin. Kasi gusto namin pupunta, naka-i-try lang. Abot ninyo to. Pupunta kami dito, kailangan namin mag-charge. Para pag pauwi po namin, makauwi. Para makauwi. Ano po yung ano sa taas? May ganito din. Meron.